What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. I'm Japet. And I'm Jasper Amores. What's happening? And welcome back to my channel. So guys, kung nahalata nyo yung bahay medyo ano pet? Makalat. Makalat pala. Makalat yung bahay guys kasi May transformation yan mamaya guys. transfer. 3, 2, 1. Wow. It's a prank! Di guys, kasi uuwi na kami bukas. Uuwi na kami bukas sa Cebu. Pagkatapos sa Cebu. Ha? Pagkatapos ng Cebu, pupunta na kami ng Wow. Buhon! Ayun yung isa. Anong ginagawa mo dyan, oy? Mamantay ng mga mananak. Nagbabantay siya ng mga aso nila. Di guys, gusto ko lang mag-vlog kami ngayon. Gusto ko lang malaman yung reaction ni Japet sa sa prank namin nung nakaraan. Kahit prank lang yun, pet, ano ba yung mga pumasok sa isip mo? Nasa isip ko parang totoo guys. Parang totoo naman yung mga sinabi ni Kuya. Hindi, ano naman yun eh. Parang medyo may katotohanan yun na I mean, in the sense. Hindi, medyo may katotohanan talaga yun. Kasi sayang din kasi na ano, hindi naman lahat, hindi lahat. May ano doon na, kasi ikaw, may viewers ka na, kulang lang sa'yo yung pagbablog. Di ba? Konti lang yung vlog mo. Eh, mas malaki pa nga yung savings mo kaysa sa akin eh. No, mas malaki pa savings mo kaysa sa akin oh. Palit na lang tayo ng pera. Palit tayo ng pera, pero ikaw yung magbabayad lahat. Oh, pero sa akin yung lahat yung mind ka mo. Oo. Oh. Pero ikaw magbabayad lahat. Sige. Sige. Kasi ito si Japet guys. Pag pinapagalitan to ni mama, ni ate o sa akin ni Jerome, hindi to sumasagot. Hindi ko talaga to na sumagot to. Minsan lang parang punong-puno na siguro siya na sumasagot siya pero hindi grabe. Pag hindi ka sumasagot, ba't di ka sumasagot? Ba't ka sumasagot? Ganyan naman talaga yan eh. Walang kwentang nila lang. Ito kasi ito yung pinaka baby kasi namin to kahit malaki na to. Kahit malaki na to, baby pa rin to sa amin eh. No? Siyempre. Pinangga kay nina mo guys, bisag tambok na eh. Kahit mataba na. Hindi, mataba. Mas mataba ka. Tapos, ano pa yung mga pumapasok sa isip mo? Ay, ano pa yung mga tumatak sa damdamin o sa isip mo sa vlog na yun? Meron ding lesson learned. Ano yung mga na-learn mo na lesson? Na dapat na mag-vlog. Dapat na mag-vlog. Magsikap. Magsikap. Goal namin ni Jasper guys is Every other day. every other day. Di ba may ano din, may anong tawag yun? Napulot na aral. May napulot siya na aral dahil sa sa vlog na yun. Dahil doon Na hindi naman yun prank. dahil sa prank na yun, may ano na siya na mag-vlog every day. So anong gagawin ko? I'm every other day. So anong gagawin ko sa'yo pag hindi ka naka-vlog ng every other day? 1,000. Wala. Support ka lang. Support ka lang. Di guys, hindi ko yun magawa kay Bunso. Napagalitan na ba kita ng ganun, pet? Wala Hindi. pa. Sige. Hindi ko napapagalitan yun na gano'n. Pag pinapagalitan ko siya, hindi yung grabe na galit. Pinagsasabihan ko lang siya. Tapos minsan pag wala din siya sa o di kaya napuno siya, minsan sumasagot siya pero hindi naman grabe yung sagot talaga. Tapos wala pang guys, isang beses pa lang na nangyari na parang nagtampo siya sa akin guys. Ano ngayon, Pet? Ano yung sinabi ko sa iyo nun? Basta parang sinabihan ko siya na basta may sinabi ako sa kanya tapos parang siguro siya parang natamaan siya kaya pinapansin pa niya ako pero halata mo yung wala na yung sweetness, parang kung mag-shota parang cold yung niya. Tas pag tumatabi ako, hindi na siya lumalapit sa akin, ganun. Nagtatampo din. Pero pag tinanong ko naman siya, sumasagot siya, pero mahalata mo talaga na may something. So yun lang yun guys. Yun yung first time na ganun. Kasi nung bata pa to, mahilig talaga ako sa bata, kaya siya talaga yung lagi kong
yung binabantayan. Tsaka alam mo ba guys na na lagi akong humahawak sa kung nahalata niyo sa mga videos namin, lagi akong humahawak sa kamay niya kasi parang naano ko na yan eh, parang nahabit ko na yan eh. Simula nung bata pa ako, as in, dati kay Jerome yung kamay na hinawakan to, tapos nung lumaki na si Jerome, syempre makapal na din yung kamay, yung kalyo niya. Hindi, mas makapal pa kay Apit. Pero ewan ko, parang gusto ko lang talaga yung hawakan yung kamay niya. Di kaya hinahalikan. Hindi lang pati si ate humahalik pa sa kanya. Si Jerome lang hindi. Bakit, Pet? Boy. Mga corn si Kuya yung Oh, kasi si Jerome yung parang serious type si Jerome, yung ganun. Hindi naman pare-pareho lahat ng magkakapatid eh. Si Jerome yung serious type sa aming apat. Tapos siya yung pinaka-baby kaya binibaby namin lagi. Pero hindi ibig sabihin na binibaby namin siya para ka pa ring baby Pit. Hindi naman parang baby si Apit eh. Siya nga yung parang may pinakamalakas na sa amin character. Yung alam mo yung pag ayaw niya talaga. Kasi ako sa totoo lang may ko na parang hindi ako nakakahindi. I mean, yung ganun. Pero siya pag ayaw niya talaga, nagsasabi talaga siya na ayaw ko, ganun. Kasi ako minsan parang ko na kahit ayaw ko parang napipilit ako na sige na lang ganun. Yun yung namin do, 'di ba? Alam niyo ba guys na ito nagbibigay din to kay mama tsaka kay papa. Oh, nakaka-proud. Nagbibigay to guys sa ng pera. Lalo na pag si papa nanghihingi minsan kasi minsan lang naman nanghihingi si papa eh. Minsan nanghihingi pero binibigyan niya. Oh, nakaka-proud. Proud mo naman lang guys. Meron na ako natulong sa o kahit pa paano may binibigay ka, di ba? So, sa mga sa namin, sa prank namin, hindi yun totoo lahat, guys. Though may konting doon na about sa kanya, pero hindi lahat yun totoo. Tapos hindi ko pa siya napagalitan ng ganun. Nakalam nyo ba guys na hindi lang din ako yung mama's boy? Sino pa yung mama's boy, Pet? Kasi hindi naman maiwasan yung mama magtampo din, di ba? Tapos, yun, lumalapit din si Bunso, tapos hinahag niya si mama. Minsan, nagtatampo sa akin si mama. Kaya si Bunso, nilalapitan niya si mama. Ganun. Alam niyo ba guys, nung umalis kami na first time namin umalis doon sa nung umalis kami nung umalis kami, papunta kaming Cebu. Tapos, malapit na umiyak si mama. muntik umiyak si mama. Kasi si mama, syempre ako, lagi naman akong pumupuntang barko. So si mama, medyo sanay na siya na malayo ako. Pero si Apit kasi, first time niyang malayo sa pamilya, malayo sa amin ng matagal. Kaya medyo na-sad si mama, muntik nang umiyak. Tapos si Apit din, muntik nang umiyak. Kaya, don't worry ma, pauwi na kami soon. Saka yung ibig sabihin ko sa guys, sa vlog na yon kasi, di ba, parang ina-encourage ko siya na mag-vlog siya. Pero hindi ibig sabihin na hindi na siya mag-aaral tapos mag-vlog na lang. Kasi pinapaaral pa din namin si Bunso. Di ba, Pet? Pero at least tumutulong na din siya sa amin, di ba? Hindi naman namin siya in-encourage na mag-vlog na lang tapos hindi na mag-aral. Kasi, syempre, hindi naman forever yung pag-vlog eh. Tapos, at least pag natapos na si Bunso sa pag-aaral, may fallback siya, kagaya ko, pwede akong magbarko ulit. Ang kinabibiliban ko lang kay Bunso kasi kahit para siyang barumbado na tignan sa mga videos o kaya sa yung pagkatao niya, pero sobrang lambing niya. As in, napakalambing ni Bunso kasi kasi alam mo yung naalala ko dati na nung last year ata yon nung bago ako sumampa. Hinatid niya ako yung bago pa ako di ba? Last sampa ko hinatid ako nila Roy, nila Snake. Yung last pa na sampa ko, hinatid niya ako papuntang airport tapos naka-tricycle lang kami. Nung papasok na ako sa airport, tinawag niya ako, "Kuya." Tapos nag-kiss siya sa akin. Kahit maraming tao, ilang taon ka na doon? 17 ka ata no? Basta mga nasa 17 siya. Kasi spoiled to sa akin eh. Kung anong gusto nito, binibigyan ko eh. No? Totoo o hindi? Totoo. Pinagbibigyan ko to guys. Kaya Pero bago magbigay si Kuya guys, meron pa yung mga daming sinasabi. Di ba? Ganoon naman talaga. Syempre, pag
Kasi hindi mo lang pinupulot yung pera eh, 'di ba? At least malaman niya na at least malaman niya kahit magbigay ka, malaman niya na pinaghirapan mo 'yun. Hindi yung nagbigay ka sa kanya tapos bigay ka lang ng bigay, at least ma-realize niya ba na binigay to ni Kuya pero hindi biro yung hindi niya pinulot tong pera na to. Parang ganun ba? So, spoiled man pero at least may ma-realize pa rin siya, 'di ba? So ano yung na-realize mo? Magsikap. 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 Magsikap ka mag-vlog kasi hindi naman para sa akin yan eh. Bakit nanghingi ba ako sa iyo sa monetization mo sa YouTube? Ako lang yung naghingi. Oh, 'di ba? Hindi ako nanghingi guys kasi ako pa nga nagbibigay sa kanya eh kasi syempre sinasama ko siya sa videos ko. Ganon. May sweldo. May sweldo din siya sa akin. Pwera na yung sweldo niya sa YouTube. Oh, ganon ka spoiled sa akin to. Tsaka si Jerome, yun din. Nahihingi din sa akin si Jerome, tapos binibigyan ko yun si Jerome. Minsan nga umuutang siya sa akin, tapos hindi ko na pinapabayad kasi syempre, parang wala na silang work from home. So, kasi dati nakapag-vlog siya kasi may day siya. 2 days home. Work from home siya, kaya nakapag-vlog siya. Ngayon, wala na din. So, tapos si ate siya na, mag-vlog na din si ate. If you're watching, ate. Yeah, ate. Tsaka guys, never talaga kami nag-away din ni Bunso about sa pera. No? Kasi, hindi naman, ito si Bunso, minsan nanghingi siya ng pera, pero pang lang, yung hindi yung, na para sa mga luho niya, ganun. Tsaka, ang ko lang dito, hindi din siya mapili kung pag binibigyan ko siya na-appreciate niya yung hindi niya yung ano ba to, hindi ko naman to gusto ganun. Tsaka never talaga kaming nag-away about sa pera. Yung parang pag hindi ko siya binibigyan ganun nagtatampo siya sa akin, hindi ganun si Bunso. Wala naman dapat na yan eh, 'di ba pag about sa pera kasi yung pera source of all evil yan eh. Though hindi natin maano yung fact na kailangan yung pera pero hindi kailangan natin mag-away about sa pera. Di ba, Pet? Kasi lang yung pera. Kasi guys, yung pera nakikita lang 'yan. Pero yung relationship niyo sa family niyo, lalo na pag talaga yung grabe na yung away, yung to the point na parang magpatayan na dahil sa ganyan. Wag ganun guys kasi yun nga mas importante talaga yung pamilya. Tsaka guys, 'di ba may lupa kaming nabili. Tas actually pinahati namin yun sa aming apat. Hindi ko lang yun na sa akin lang. Pinahati namin sa apat naming magkakapatid. Kasi sabi ni Mama, hindi naman nila na kailangan yan. Tapos parehas na lang sa aming apat. Kasi at least, kasi yun daw yung ni Mama eh. Gusto niya na settled kami, ganun. So yun, isa din yun sa na ko na maghati kaming apat, ganun. Kasi parang na maraming nag-aaway na magkakapatid dahil sa lupa. Yung ganun. As in, yung iba nga magpataya na eh dahil lang sa lupa eh. Kahit magkakapatid, kahit kahit hindi magkapatid. Para maiwasan yan, o di kaya, alam ko naman eh, hindi kami dadating sa ganyan, pero mas mabuti na yung ganun. Kasi gift ko na alam mo, wala talagang chance na dadating doon. Walang chance talaga na dadating yun. Tsaka, yung na lang na, at least, wala akong pagkukulang din sa kanila. Yung binigyan ko din sila sa kanila, ganun. Wala silang masasabi. Tsaka, kasi... meron silang masasabi. Thank you. Meron yun lang yung masasabi nila, thank you. Isa din yun sa promise ko kay Mama. Kasi sabi niya, kasi si Mama, ewan ko kay Mama, minsan naiinis din ako kay Mama kasi parang naghahabili na siya sa amin. Sabi niya dati siya, bago ako mawala, huwag kayong mag-away. O di kaya sabi niya, ikaw na bahala sa mga kapatid mo. Sa akin niya, lagi niya sinasabi sa akin. Kaya, para maano talaga si Mama na hindi ko pababayaan sila, mga kapatid ko. Kaya yun, ko talaga na ihatiin sa aming apat. Kasi baka daw pagdating ng panahon, palayasin ko sila. O di kaya pag nag-asawa ako, tapos pangit yung ugali ng asawa ko, baka paalisin daw sila, ganun. Kaya yun, para maiwasan yun. Kasi kahit ako, minsan yun din yung reason eh. Kasi kahit ako, hindi kami mag-away as magkapatid, pero yung asawa mo, ayaw naman ng ganun kasi gusto niya sa amin lang or ganyan. Yun din yung reason ng away. Kaya yun. Kaya swerte to. Yun guys, kasi
may lalaban pa kami. Kasi Mag-ready na kami guys kasi mag-ready na kami. uuwi na kami sa Cebu. uwi na kaming Cebu. Kasi magliligpit na kami. Kaya alis kami bukas papuntang Cagayan. Mamimiss namin silang lahat dito. Lalo na si Mama Rose, si Mama Lilia. Sila lahat dito. So yun guys, nakauwi na kami. Galing kaming dinner. Oo, dinner. Kasi nga sabi ko kanina na may may kamit kami na mag-dinner Mga bago friends. kami uuwi. Kasi alis na kami bukas or papuntang Cagayan pa lang. Doon kami magstay tapos kinabukasan, diretso na ng Cebu. Kaya doon po nagtatapos ang aking vlog. This is Jasper Warren. Loser Kapuno, kaya hanggang sa muli, paalam!